Halos mapuno ng hardin ng isang batanggenyo ng iba't ibang variety ng bonsai plants. Pero mga ito, apektado rin ng mainit na panahon. Naritong report ni Paul Hernandez. Bago pa man makapasok ang marami sa plantito at plantita era, nauna na dyan ang 60 anyos na plant enthusiast na si June ng Batangas City. Ang hardin niya sa bulubunduki ng barangay Talumpok, Silangan, filled with everything that small, bonsai rito, bonsai roon. Ang pagkahumaling niya sa mga bulilit na mga puno, nagsimula pa noong kabataan niya, nakakagaan daw ng pakiramdam. Unang-una, yung mga problema ko, nalilimutan ko yung mga mga isipin sa office uh, na, na nalilimutan ko kaya pagkahapon pagdating dito kaya hindi ko siya naiisip ayos lang daw gumugol ng mahabang araw sa pagpoporma ng isang bonsai kung ang kapalit naman daw nito kita rin para sa kanya hitik sa sining at agam ang pagbobonsai nasusubok ang pagkamalikain at pamamaraan ng pag-aalaga nito mula trimming procedure wiring at ang proseso ng cut and grow mga finishing touches yan uh, kinabukasan makikita ko yung ipinorma ko ng wiring ay eh, parang mas maganda yata isa kanan ito. Kabilang sa mga variety ng nasa isang daang bonsai ni June ng kalyos, yangya at iba't ibang uri ng fruit bearing species. Yun nga lang, gaya ng iba pang halaman at puno, kalaban din ng bonsai ang nakatuto yung init ng panahon, kaya alaga rin ng dilig umaga at hapon. Nadadry talaga yung yung kanyang ano yung kanyang mga leaves ano may mga natutuyo talaga. So merong mga variety na kailangan kailangan diligan ko sa umaga pero meron naman na okay na sa hapon. Plano rin ni June na buksan sa publiko ang kanyang bonsai garden. Kasama si Buhay Adante Jr., Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalo.